Okay mga guys. So, yung video na ito guys is para lamang sa mga gustong pumasok sa pag-trade sa stock at sa forex trading. Or either then, pwede rin naman to makuha na ng ideya ng mga baguhan pa ng mga trader na kakasimula pa lamang o tinatawag natin na newbie na gusto makakuha ng ideya at nag-aaral pa rin at na, or minsan naguguluhan pa rin at may mga bagay pa rin na hindi naintindihan na, hindi na intindihan sa pag trade lalong lalo na sa forex trading so medyo masalimot ang tinatawag na forex trading so guys ang video na to ay hindi recommended para sa mga batikan na or mga bitirano ng trader so ito lamang ay ginawa ang video ito para sa mga taong gustong pumasok sa stock market. So, kaya ko nagawa ang video na to kasi sa, sa aking Facebook account. So, lagi kong nakikita may mga taong nagpo-post about stock market. Then, marami nagtatanong kung how, paano makapasok sa stock market at paano makabili. Uh, at yung iba naman sa trading. Nagtatanong kung paano nila nagagawa yun mga ay sa forex trading, kung paano nila nagagawa yung ganong bagay. So, guys, Itong video nito ay para sa inyo. So, simulan na natin ang ating talakayan. Good to see you. Welcome to my channel, TV7 Trader. How can I help you? Gusto niyo bang matuto about stock market, technical analysis, tips and strategies? So, don't forget to subscribe my channel, then click the notification bell, dahil every week nag-upload tayo ng 3 minimum videos about stock market. ito na yung ating introductory video about sa mga aspiring trader dyan or investors sa stock market or sa forex market man. So guys, ano ba yung mga dapat nyong malaman para makapasok dito sa stock market or sa pag-trade sa forex? So may mga basic muna tayong kailangan gawin para makapasok tayo dito sa forex trading. So marami sa atin dyan na mga lalo lalo sa Facebook nakikita ko doon sa wall ko mapapansin ko na may mga taong nagpo-post sa na mga message regarding sa stock market sa yung ganito ganitong halaga makakabili ka na dito makakabili ka na nganjan so guys ituturo ko sa inyo para malaman nyo at hindi na kayo magtatanong sa kanila kung paano at hindi nyo na rin ipagkakatiwala sa kanila yung capital na sinasabi nila na sila na ang bahala para mga pag trade kayo or makabili kayo ng share of stock dito sa stock market then or makapag-trade kayo sa forex trading. So guys, ano ba yung mga basic natin na kailangan para sa pumasok sa stock market at forex trading? So una guys, basic needs before start of trading or investing sa stock market at sa forex. So number one, so gadget. So ngayon guys, kailangan na natin ng cellphone, tablet, laptop or desktop. So, kahit ano dyan, pwede nyo gamitin sa pag-trade sa Forex. Depende sa, sa inyo kung, pa, kung paano nyo gagawin yung pag-trade nyo. Kahit isa kayong empleyado, so mga pag-trade kayo sa stock market, mga pag-trade din kayo sa Forex gamit ang mga mga gadget na ito. So, nung panahon ng mga tito ko, so, ang kailangan lang is telepono saka jaryo Mga pag-trade ka na sa sa stock market. So, kung meron ka na nito, mga bagay nito, so, at sa panahon ngayon, marami naman sa atin or almost sa atin is 80% is gumagamit ito kahit mga bata is gumagamit ng gadget sa pang-araw-araw natin. So, gamitin natin ang gadget para pagkakitaan natin, guys. Sumunod, so, guys, is internet connection. So, either data or wifi connection. So, kailangan mo makapag... Pailangan mo ng dalawang to or either sa dalawang ito, Meron kang isa sa mga to Para makapag-trade sa Stock market Or sa forex trading Kasi Kung wala kang data connection Or wifi connection So hindi ka makapasok Alinman Sa forex Or sa stock market So Patlo guys So savings account Or cap Savings account na Capital with Or financial So Itong pinakamahirap sa lahat So May savings account ka nga Pero wala namang Inap na capital Para doon sa para mapag-trade ka. So, marami dyan nagsasabi na ganitong halaga lang is pwede na makapag-trade or pwede ka na makabili ng stock. So, hopefully naman, so totoo naman yon Pero dapat, alam mo rin yung tinatawag natin na na kapasidad ng capital or financial mo. So, dito guys, sa savings account na to, so hindi ibig sabihin yung pera nyo or financial status nyo, igagamit nyo sa pag-trade. So, halimbawa, yung pang-araw-araw na gawa, na panggasos nyo, pambilin nyo ng ulam or pambahay nyo sa bahay monthly, pambahay nyo sa mga utilities, so wag nyo ilalagay dito sa pag-trade sa forex or either man sa stock market. Kasi, may possibility guys, dito sa stock market, ang, ang sabi ng iba is madalang kumita. Pero guys, may mga nalulugi rin dito sa stock market at saka forex trading kung hindi ka marunong mag-handle ng iyong financial or strategy. So, kailangan guys, pag-aralan mo 'yun bago ka mag-start mag-trading sa mga sa stock market or sa forex. Pagdating pag, dating, pag alam mo na i-handle 'yun, so saka saka mo na lagyan ng tinatawag na capital or 'yung iyong account. So, sumunod guys, kung meron ka ng savings account may capital ka na para sa stock market o sa forex, anong susunod natin gagawin? So, opening of trading account. So, kailangan mo mag-open ng trading account sa mga broker. So, dito sa sa stock market, guys, so sa Pilipinas, may mga some non broker tayo na alam. So, this sa stock market, so yung video no mura, so Call Financial, 2 Trade Asia, BPI Trade, First Metro Securities ng First ng Kwan Metro Bank, then RCBC Securities Incorporated, etc. o So, marami pa diyan, guys, na mga broker. So, ilan lang 'yan sa mga listing ng broker na alam ko na pwede niyo pag na pwede nyo gamitin para maging brokering o maka, maging broker nyo sa pag-trade sa stock market. Then sa forex trading naman guys, so may dalawa lang akong alam, yung ituro sa saka XM trading. So ang dalawang ito is nagagamit ko. So kaya so kong okay, okay na siya sa forex trading. So maraming mga naglipa na dyan na mga forex na mga broker para sa forex trading. So magingat tayo sa tinatawag natin na scam or mga fake na mga, mga broker. So, after mo nang opening an, or trading of account guys so ano nang susunod so ano nang kailangan mo so kung meron ka na handa ka na ba sa pag-trade so ito ang pinaka-importante sa lahat guys ang susunod nito para para sa pag-trade mo time oras so hindi lang sa pag-trade sa forex sa stock market guys is kikita ka so at hindi na din kailangan mo financial gadget or wifi connection, ito ang pinaka-importante sa lahat. Magkaroon ka ng time para dito sa kaila. So, time, time para pag-aralan mo yung galaw ng market, time para pag-aralan mo yung current status ng isang index or market ng isang bansa, then pag-aralan mo yung time na pag-aralan mo yung tinatawag natin na currency exchanges o palitan ng salapi sa ng mga bansa sa bansa. So, yun ang mga kailangan mong gawin para dito sa forex. Dito naman sa stock market, alamin mo yung mga lagay ng company or may mga balita ba regarding sa kanila. So, kailangan mo mag ng time pa para dito guys sa stock market. So, time din para bantayan yung profit mo or time din para maiwasan mo yung pagkalugi mo ng malaki. So, yun ang mga kailangan mo guys. So, kailangan sa stock market, patient ka sa paghintay at kailangan magbigay ka ng oras. So, kung may, oras ka sa panunod mo ng sa YouTube, may oras ka sa pag pagtitingin ng mga post na kaibigan mo sa FB, so, dapat, kung papasok ka sa stock market at sa Forex, so, dapat may time ka rin para dito. So, ito yung napaka bagay para sa stock market sa at sa Forex. So, guys, handa na ba kayo? So, You are ready or will continue for stock trading or forex trading guys. So dahil sa mga nakita nyo, so kailangan nyo, mahal yung gadget. So, kailangan nyo ng, ng data or internet connection. So, kailangan nyo gumastos. So, uh, kailangan nyo ng pera or capital para mapag-trade. At higit sa lahat, kailangan nyo ng oras para makapag-trade, guys. So, ang lahat ng bagay na yun, para sa atin, medyo mahirap gawin. Pero lahat naman ng bagay, ay kailangan ng paghirapan para magtagumpay tayo. So, kung handa ka na at gusto mo pa magpatuloy, so, just continue to watch this video, guys. So, ituturo ko na sa inyo kung paano na sa stock market kumita at malugi. So, unahin natin guys ang stock market. So, sa stock market guys, makakabili ka ng share or or asset sa isang company tulad ng Petron, Meralco, Ayala, so Manila Water, Universal Rubina, or Robinson, Jollibee Food Corporation, SM Video at marami pang company na nakalis sa stock market or dito sa Pilipinas. Sa, sa PSE. So, pwede ka rin mo kabili sa sa US. So, kung may broker ka na mapag-open kan account sa broker na lead, na registered doon sa sa US market. Pero dito guys, tatalakayin lang muna natin dito sa Pilipinas kung paano tayo makapag-open ng or paano tayo makapag-trade or makabili ng stock dito sa isang company. So, yun nga, una kung sinabi sa inyo, kailangan nyo ng broker. So, si broker siya yung bahalang mag-handle ng inyong order para makabili ng stock dito. So, ang gagawin nyo lang, ipoposition nyo yung order nyo doon sa broker na yon. Kung ano napili nyo yung broker, guys. So, kung ilan yung share. So, mga guys, sa forex trading naman, guys, ang kuha nyo, mangyayari dito, so, marami ang hindi pa nakakakita ng tunay na kuha ng forex, guys. So, forex trading is a gamble, guys, or sugal. So, ang kailangan nyo dito, guys, is position kayo ng buy or sell. So, huhulaan nyo kung sa buy, kung tataas yung value ng isang currency or yung isang index ng market ng isang bansa or either yung halaga ng value ng isang presyo ng share ng isang company or palitan ng currency. So, ito yung mangyari, ang gagawin nyo. Kung sa sell naman kayo posisyon, is huhulaan naman kung bababa yung yung presyo ng yun nga, share ng isang company, yung index ng isang mar index market ng isang bansa or palitan ng currency halimbawa ng US to yen. So kung bababa ba yung kung baba ba yung palitan niyan, kung bababa ba yung value ng yung US or euro to yu, yu, to US, so US dollar. So kung kung tataas yan, so yun ang mangyayari diyan. So hulaan niyo guys. So gamble ang kwento guys. Sugal. So, so walang nakakaalam kung ano yung talagang mangyayari. So It ups to you. Depende sa pag-aaral mo at strategy na gagamitin mo. So, maraming mga strategy na pwede tayong gamitin dyan. Mga technical indicator, fundamental. So, dapat alam nyo yun. Uh, ay, ay, dapat pag aralan nyo yun. Yung sinasabi ko nga sa inyo, dapat pag, may time kayo para mag aral about sa stock market saka sa forex trading. So, sumunod guys. So, alam mo na ngayon, after buying and position ng trade. So, after buying guys, sinabing after buying, ibig sabihin, bibili ka, after mo makabili ng, ng share. So, sa positioning naman of trade, yun nga, sinasabi ko, kung position ka ng sell or buy doon sa forex. So, kaya magkaiba yung guys, yung, up, yung buy, pagbili ng share sa ka positioning. So, magkaiba yung tawag doon sa forex saka stock market. So, una, naka, nakabili ka na ng share o nakaposition ka na. So, ano na susunod? to so, ito na mangyayari guys sa stock market muna tayo, earning and losing. So, halimbawa guys, stock market, ito, isang table. Ito, halimbawa lang to guys, ng, ng isang presentation about sa stock market. Halimbawa, bumili ka kay X or isang company dyan. O, sabi natin, X ang pangalan niya. So, or, so sino mang company ang pagbiliin mo. So, may quantity ko. So, ang quantity is dami ng share na bibilin mo. Then, yung kwanya price niya sa per share nga sa araw na bumili ka is 1.2. So, yung magiging buying cost mo dyan guys is 1,200 pesos. So, ito guys is, elabor is elaboration lamang ito guys ng kuno natin pero hindi lang 100 1,200 pesos ang babayaran mo sa either sa mas 1,260. So, ganun kasi may mga fees ka na babayaran pero napakaliit naman guys. So, sa broker fee may minimum na 20 pesos pero ang pinakawan nyo talaga is 0.25% ng buying cost. Then, may tax siya na 12% ng broker commission. Then, yung tinatawag natin na SSP or P para sa stock market. So, yun ang mga babayaran mo. So, talakayin o panoorin nyo na yung mga video ko guys na iba kung gusto nyo malaman kung ano yung mga piece na yon So, maliliit lang naman yon So, ito na. Pagpatuloy na natin. So, nakabili ka na guys. So, para kumita ka guys, kailangan mo mo siya sa halagang mas mata sa 1.2. So, halimbawa, na-sell mo siya sa halagang 1.5. So, tumas yung presyo niya. So, naging sell cost mo is 1,500. So, yung profit mo, ibig sabihin, 300 pesos. So, kumita ka ng 300 pesos sa stock na binili mo. So, ganun yung kuwa stock market guys. So, dito naman guys, pagdating naman sa loss. So, nakabili ka ulit ng 1,000 kay Y na naman. So, 1.2 buying. So, cost buying cost niyan is 1,200. So, bumaba yung presyo ni Y. So, kaya binenta mo. So, ayaw mo nang malugi. So, kaya ang selling cost mo is 900. So, nalugi ka ng 300 pesos. So, yun, ito yung paano ka malugi or makuan kay tao dito. Kay sa stock market guys. Ito yung paraan para para kumita at malugi sa stock market. Pero itong pagkalugi mo guys, so maiiwasan mo 'yan. So ang until na yung kwan mo, yung position mo ay hindi mo binebenta kahit bumaba yung presyo niyan. Ang tinatawag sa loss nato guys is paper loss. So may tendency pa yan na, to, bumalik yung presyo niya dito sa 1.2, tumaas pa yan na may possible na kumita ka. So hanggat hindi bumababa or kahit bumaba pa yan ng 90% yung presyo mo guys so itong losses mo na yun hindi pa matatawag na real loss yan na tinatawag pa yan na paper loss so may may dalawang paraan para maiwasan mo yung yung mga losses na to guys so either na mag cut loss ka na no mas maaga hambaw naging, kung alam mo naging 1.1 ay 1.2 na binili mo dun bumaba na siya naging 1 lang siya so pa, para mababa yung kan mo is mag cut loss ka yun ang sinasabing cut loss so yun ang mga ginagawa ng mga professional na trader So, kung ayaw mo naman, so kung isa ka naman investor, so, ang gawin mo, mag-averaging ka na lang. Ibig sabihin, bumili ka na lang panibagong quantity na mas mababa ang presyo. So, halwa, 0.9 yung presyo. So, siyempre, pababaain mo yun. So, kung bibili ka ng 2,000, then multiply mo ng 0.9, so, naging, maging 1,8 lang yung babayaran mo, guys. Then, i-add mo yung 1,8 sa 1,2, then, i-divide mo sa sa number of quantity, then, yun, maging yung, yun ang maging panibagong buying kan mo. So yung magiging buying cost, buying kan mo, price mo. So yun ang mangyayari, guys. So paano ba bumibili dito, guys? At paano pumipili ng quantity? So dito, guys, sa stock market may tinatawag na board lot table. So sa board lot table, guys, dito mo makikita yung mga presyo. So una, guys, ang price na may range na hanggang 0.01. So ang kailangan na lot size mo or quantity na bibilin mo is 1 million ang minimum. So, 1 million guys. Then, sumunod yan guys is 2 million, 3 million. So, multi, pag, pag dinobili mo ganyan 2 million, so hindi ka pwede bumili dito ng 999,000 o 1,000. So, hindi pwede kapag ganyan ang price. So, kapag naging 0.01 naman, so 0.05, so may 100,000 ka naman na quantity na bibilin. Pero, guys, dito sa stock market, dalawang tinatawag na lot board lot dito. Yung tinatawag na main lot or normal lot, saka yung ad lot. So, sa ad lot guys, pwede kang yung sinasabi ko na pwede ka na makabili ng tinatawag na 900 na uh, below dito kung ang price mo is 0.01 so pwede kang bumili ng mas mababa sa 1 million basta ang pipiliin mo na lot table so pero kung normal lot or main lot ang bibiliin mo so ito dito ang dito ka mamimili guys So, itong tick size guys, ito yung pagbabago ng presyo. Ano ba sa 0.001 na price. So, yung tick size niya guys, ito yung magiging price niya. Either sa tataas siya ng 0.0001 or bababa siya nandito dito sa price na to. So, yun ang kwan dito sa stock market guys. So, ipapakita ko sa inyo yung tinatawag na table sa pagbili ng stock sa stock market sa isang broker. So, ito guys. Yung order details o paano ka bumili sa kwan. Ano ba, ito? Ito yung sinasabi ko, board. Yung tinatawag na board lot. So, kung pipiliin mo, kung bibili ka, syempre, bibili ka muna yan. So, una guys, either sa main, main lot ka, so, pag main lot ang pinili mo, so, susunod ka sa table dito guys, depende sa presyo. So, kung may 20 pesos, ang price hanggang 49.95, so, dapat may minimum ka na 1,000 na bibilin, ay 100, or, tapos, susunod yan is 200, kung main lot ang yung pipiliin. Ito, So, ayan, 20 pesos. So, number of share na bilhin niya is 1,000 kasi main ang ginawa niya. Pero kung adlat ang pinili niya dito, guys, pwede siyang bumili ng 999. So, pwede siyang bumili ng one number, one number of share. So, isang share lang pwede yon Basta adlat so diyan pumapasok. So, sumunod naman guys, yung term either ba bibili ka kayon, gusto mo sa price makabili ka sa price na 20 pesos. Pero yung presyo pa lang is nasa ano ba, mas mataas sa 20 pesos, nasa 21 pa or nasa 21 something or 20.9 something, Ganon mas mataas sa 20. So mamimili ka dito guys para kung kailan mahihit yung kwan mo. Pag pinili mo sa terms is day, so ngayong araw lang yon, kailan mahit na yon. Kung hindi mahit yung ngayong araw guys, so hindi umbaga, babalik yung kwan mo. stock na yan. So babalik uh, yung capital mo doon sa account mo. So hindi na hit yung price mo. Pero kung pinili mo yung GTC, ibig sabihin niyan guys, good yung kumbaga ba, kumbaga ang GTC guys, ito yung ibig sabihin na uh, kahit kay kumbaga pag dumating sa part na 1 so hindi hindi yan day so kahit ilang buwan yan or ilang week yan ang dumaan so hangga't ni na me-meet yung 20 so hindi magko yung position mo yan guys so ganun ang kwan dito sa stock market so ito na yung guys sinasabi ko sa inyo nababayaran niyo so dapat iba guys So, 20 pesos so sa sa 1,000 number of shares, so dapat 20,000 ang babayaran niya. So, pero ang binayaran niya dito is 20.59 kasi nga, ang 59 to is itong tinatawag ko ng mga fees, yung tinatawag sa broker commission, so sa tawag dito, sa tax at dun sa SSP, yung bayad mo sa stock market, babayad ng broker sa stock market or sa PSEE sa, sa Philippine Stock Exchange. So, yun ang diyan ang mga papasok ka, guys. Pero pagdating naman sa sell, guys, so may babayaran ka na may dadagdag doon sa mababayar mo na sell fee. So panoorin niyo lang kung gusto niyo matuto doon, guys, stock market. So pano may video ako doon kung ano yung mga basic na binabayaran. So paano yung mag-handle ng mga capital? Ano yung mga share na bibilin mo? Ano yung mga price na dapat mong bilhin based doon sa capital na na, na, na kuan mo? Na nahawak mo. So, may mga strategy na rin yung guys about sa stock market. So, ganoon lang guys sa stock market. So, earning and losing. So, pag yung kwan dito guys, wala kang positioning dito ng sell or buy. So, magposition ko lang sell dito guys kung bibitawan mo na yung hawak mo na quantity. Kung gusto po mong bumili, kung kailangan mo ng quantity, buy mo na yung gagawin mo. So, napaka-basic lang diba guys sa stock market. So, kaya hindi mo na kailangan ng ibang tao para ipagkatiwala yung pera mo so handle your own so make your own risk para hindi mo pagsisihan balang araw kapag nawala yung capital mo so yun ang masasabi ko about sa stock market guys so sumunod guys dito tayo sa forex trading earning and losing so napaka-komplikado ng ng forex trading guys So, earning and losing sa sta, sa forex trading. So, unang yung tatandaan guys sa forex trading, may tinatawag na standard lot, mini lot, saka micro lot. Sa standard lot guys, kung bibili ka ng 1 lot, may equivalent yun na 100,000 unit currency. Or masabi natin, one, kung kadalasan naman is dollar, 100,000 dollars ang kailangan mo sa 1 lot. Then sa mini lot guys, kung, may one, kung ang iyong account is mini lot, or mini. So, one lot don guys is ma equivalent na 10,000 unit currency. Then, sa micro lot naman guys, so may 1,000 unit currency. Pero kadalasan guys, yung mga baguhan dyan na pumapasok sa stock market, so dito lang sila guys sa micro lot. So, paano naman kumikita ka doon sa tawag dito sa forex sa forex trading so ito guys sa pip so pip ang tawag doon guys sa pagbabago ng presyo is pip So, ipapaliwanag ko mamaya sa inyo guys kung ano yung PIP. So, sa standard lot guys, kung magbago ng 1 PIP, so, may 1 dollar ka na, or may 1 unit currency ka nakita. Ano ba Sa dollar ang unit mo. So, kung, kasi sa Pilipinas, so, dollar naman ang kwa natin, pinaka-base natin pagdating sa Forex, so, 1 dollar. So, sa mini lot guys, kung yung, wa, buy ang kwa mo at dumas ang ng 1 lot, so, ay 1 pip so may 0.1 unit currency ka na nakita. Dahil sa micro lot is 0.01 currency yung kita mo or lugi. So, yung ibig sabihin to guys, yung 1 unit currency so, mga currency ito sa 1 pip so, either na malugi ka ng 1 dollar 0.10 or kumita ka dyan guys so, depende sa hula mo so, ipapaliwanag natin mamaya dyan sa inyo so, pumunta na tayo dito guys sa susunod na na topic ng uh, about sa about sa, forex so tandaan niyo lang standard lot so pag one pag one lot ang binili mo is 100,000 unit currency pero pwede ka diyan bumili guys na 0.9, 0.1, 0.01 dito sa standard lot dito naman sa micro lot ang pinamababayan tayong mabibili mo dito ay 0.01 is sa isang sa isang index or depende sa currency dito naman sa mini lot so point, 0.01 ba or 0.05 so either eh, guys so i-multiply mo yung 100,000 yon so ipapaliwanag ko na lang yan guys sa inyo dito sa dulo para malaman nyo about sa forex kung paano gumagana ang forex trading so ito guys una yung tatandaan guys sa forex itong tinatawag na leverage pips saka margin so yung leverage una tayo guys so sa leverage guys yung leverage guys ito yung leverage. Ibig sabihin nito guys, yung pera mo is dadagdagan ni broker or pahiramin ka ng capital ni broker. Halimbawa, yung account mo, yung ginawa mong leverage is 5. So, kung may 200 dollars ka sa account mo, then gagawin ni broker yan ng 1,000 Pero, yung 800 dollars dyan guys, ay hindi mo pwedeng hindi pwedeng malugi. So, ang malulugi lang sa'yo or ang pag-aari mo yun it is tong $200. So, po malulugi lang sa'yo dyan, kung malugi ka is $200. So, hindi mo pwedeng mawala yon kay broker. So, ipapahiram lang sa'yo ni broker yan para makabili ka ng isang ng isang or quantity sa dito sa sa forex. So, ipapaliwanag ko sa inyo guys. So, ito nga, kanina, tulad ng sinabi ko, di ba? Yung Standard lot, pag may 1 lot ka, is kailangan mo nang base 100, sa 100,000 currency. So, about sa Euro and USD. Halimbawa, yung Euro is, is sa buy position, is may value siya na 1.17449. So, mas mataas sa buy. Then, sa sell nya is may value siya na 1.17429. So, mas mababa yung sell. So, kung buy ang pipiliin mo guys, so, kailangan mo at... Kailangan mo ng 117,449 dollars para makabili ka ng 1 lot. So, kapag binilat naman is 11,744.90 dollars ang kailangan mo. Pag buy position to, guys. So, sa micro is 1,174.49. So, sa sa sell position naman, guys. So, ito 100,000. So, i-multiply mo rin lang yan din ng tama dito ng 100,000 then kung 1 lot then multiply mo sa lot kung ilan yung lot mo so yun ang magiging value na kailangan mo guys so since ang kadalasan sa mga trader or baguhang trader tinatawag na newbie ay sa may micro lot so dito lang tayo sa micro lot guys muna magpo -focus. so unang initial mo halimbawa naglagay ka ng, sa account mo ng 200 dollars so 200 dollars is hindi inapyan para makabili ka ng 1 micro lot dito sa kung bibili ka or magsisell ka. Kasi nga, 1,174.9 dollars ang value na kailangan mo para makabili ka ng one lot. So, pwede ka bumili dyan siguro. So, mga 0.1, 0.1, pwede yan. So, makakabili ka. Pero kung gusto mo one lot, so, kailangan mo ng ganito kalaga So, kaya ang ginagawa dyan, guys, ng iba, is tinataas nila yung leverage. So, yung leverage guys, yung papahiram sa yun na broker na pera, pero hindi mo pwede yun, hindi rin yung mawawala kay broker. So, ipapaliwanag ko sa inyo bakit mamaya, bakit hindi pwede mawala yung kay broker at hindi nawawala kay broker yon So, para ma-meet mo yun guys, kailangan mo ng leverage. So, may tinatawag na 5 leverage is multiply mo yung yung capital mo sa 5 then 200 hanggang 1000 yan so pag 200 so may 40,000 so yun ang leverage guys kaya nakakabili yung iba ng 1 lot kahit 200 dollars lang yung kanilang pera or mas mababa pa dyan so kahit may 150 pa yan so makakabili sila dyan so makakabili sila ng, ng or makaposition sila so hindi, hindi natin tinatawag na bibili or buy kasi nga positioning positioning ang tawag dito sa kay Forex. So, sumunod guys, is papaliwanag ko si Pips. So, si Pips guys, so, sa profit nung guys, Pips, pumapasok dito yung profit sa kalusing. If sa sell position ka, so, kanina sinabi ko, di ba, sell, sell position ka. So, yung position price mo, nung magposition ka ng yung quantity, is ito yung, yung presyo. So, kaila, di diba, sabi ko, ng ng kailangan mo ng leverage so ano ba nagka leverage ka na so naka position ka na so yun sa leverage guys na 5 guys is maka position ka na doon ng 2 to micro lot kasi kahit mag 2 micro lot so or either sa 20 20 yung leverage sabi natin 20 hindi pala yung dun to so 20 ang leverage mo so kung 20 ang leverage mo so makapag ka na ng 2 lot quantity So, ano yung pips guys? So, sa pips tayo magpo-focus dito. So, yung pips guys, ito yung pagbabago ng pressure or value ng ng isang currency sa buy at sa sell position. So, kung sa sell position ka guys, so ang presyo mo dapat is ito, dito ka bumili sa 1.1749. So, para kumita ka dyan guys, so para magka-profit ka dyan, kailangan yung price kapag i-close mo na yung position mo is mas mababa yung value mas mababa ang value ng buy dito. So, hindi ka dito magbe-base mag ulit sa sell. So, kapag i-close mo na yung position mo, kung sa sell ka, kung sell position mo, then, kikita ka dito sa buy na na value. So, napansin nyo, 1.17429 yung ta dito, yung sell, ng position ka. Then, yung buy, yung i-close mo na or bibitawan mo na yung position mo, So, may values na siya na 1.17419. So, ang pips na tinatawa guys is yung pagbabago nito. Halimbawa, ito. Nagbago to guys, yung 2 saka 1. So, may 10 pips yan guys na binago. Pero kung yung naging 25 lang to guys, or 22. So, kung 25, so may 4 pips. So, kung 22, may 7 pips. So, yun guys. Pero since na 10 yung nagbago sa kanya, so 10 pips ang nagbago. So, sabi ko 'di ba kay nenes niyo, kung micro yung account niyo. So, ang kikita nyo sa per pips is 0.01. So, multiply niyo 'yan ng 0.01 guys, then magiging 0.1 yung kita nyo. 0.1 ang magiging labas, then imo-multiply niyo sa quantity or volume na position mo. Halimbawa, nagposition ka ng 2, 2. So, imo-multiply mo, kaya kikita ka nang 0.20 sa sa kon micro yung account mo. So sa sell position. So sa buy position naman guys, so vice versa lang 'yon. So sa pag buy position ang pinili mo guys, so kailangan kapag i-close mo na yung price mo, kailangan yung sell yung sell yung sell value dito mas mataas dito nung sa buy dito. Mas mataas sa buy nung nagposition ka. So mapapansin niyo 1.17459 na yung sa close position mo. Then dito sa buy guys, mapa, yung nagbuy ka is 1.177 1.17449. So mas mataas ulit ng 10 pips kasi nga 59 to dito sa 49 to dito. So may 20 na 10 pips ka. So, since na kung mini ang account dito guys, mini ang nilagay kong account para hindi kayo malito. So, may 0.1 currency yan guys. So, kung may 0.1 yan, so, kwan prato pala to guys. So, tulang to, tulang to, to to. to, to tong kwan na to. Sa, to, tawa dito. 2. 2 lang yung kwan nyo dito. So, mali ito guys. So, 2. Yung, yung profit dito. So, hindi 20. So, hindi lang na edit dito. So, 2 lang yung magiging profit dito guys. Kasi nga, 0.1 na to. So, sa standard pala to yung 20. So, hindi ko lang na edit yan guys. So, ngayon, magiging 2 lang yan guys. Yung magiging profit nyo. So guys, ito na yung profit nyo. Tulang ang magiging profit nyo dyan sa kapag mini yung account nyo. So, yun ang kung guys sa pips, so kung 100 pips yung nagbago guys so then magiging to yung kanyo pag micro so ganun yung guys ang pag kung paano ka sa stock market so kung sa buy position ka so kailangan yung price ng tawag dito ng sell position is mas mataas kapag i-close mo. Kung sa sell position ka naman, nung nag-open ka, dapat yung price ng, yung close price ng buy position is mas mababa sa presyo, guys. So, ganun sa stock market, guys. Ay, sa forex trading. So, ulitin ko guys ha, kapag sell position ka, yung yung value ng yung value ng sell mo, ay pag sell position ka nung nag-open ka ng yung trade so kailangan kapag i-close mo yung trade ka para kumita ka kailangan yung buy mo is mas mababa doon sa, sa presyo ng sell na nag-open ka so kapag mataas yan guys so ibig sabihin malulugi ka so yun ang ibig sabihin nitong yung pips guys so napaka komplikado nga guys ng forex trading kung hindi mo talaga gamay at baguhan ka palang dito so sumunod guys yung margin capital o margin ano ba yung margin So, ito guys, napaka-kwan din ito. So, halimbawa, may capital ka na 200 dollars, so, nag-leverage ka ng 20, then, may, may position power ka na 4,000. So, yun nga kanina, yung sinabi ko, then, may euro at USD lang ang kwan ko, kasi kadalasan ito, yung major currency. So, sa buy niya is 1.17449 then sa sell niya is 1.17429 so kung micro account ka bawa, sa buy ka, ito yung maging kailangan mo na na, na pera. So, dahil nag-leverage ka, so may buy, may position power ka na 4,000. So, kaya makakabay, makakabili ka pa rin ng quantity kahit sa mag-sell ka. So, makakabili ka dyan guys kasi sa position power mo. So, position price. So, ito. So, ito na yung position price mo. So, ito na yung close price mo. Then, bawa, nag ka dito guys sa tinatawag natin na sell. So, sa sell, Then, nag-sell position ka, ibig sabihin, kumita ka ng, ta dito, ng 10 pips, then 2.2 dollars. So, ang pinaka-topic natin dito, guys, is margin. Ano ba yung margin, guys? Ito yung margin, ito yung margin is kailangan mo na halaga para mabili mo itong lot size na to, yung quantity na to. So, para mabili mo yung quantity na yun, guys, kailangan is may sa margin mo, i-multiply mo dito sa leverage guys na ginamit mo, dapat pasok ang price na to. So, mas mataas sa price na to. So, either sa buy or position. Then, may $200 ka, so, nag ka ng 20, then, kailan mo ng 2,348.98 kung buy ka. So, kailan mo dyan na dollars is 117. 117.5 dollars. So, kapag i-multiply mo ng, ng sa leverage dyan, so, mas mataas dito guys. I think nasa 2,500 ang kakalabasan nito. Nasa uh, 2,500 yang lalabas dito guys sa pag pag multiply mo then ang matitira doon guys is ito yung tinatawag na free margin so sa free margin guys dito may papansin to, ito yung magbabago guys kapag habang tumatagal yung position nyo sa inyo. So, halimbawa, nalulugi kayo ng $2 na. So, yung sa position na ginamit nyo, ba sa kuwan kayo? Sa buy position kayo. So, sa buy position guys, then dapat yung sell dito, value ng sell, is mas mataas eh. din kung mas mababa yung value ng sell guys ibig sabihin nalulugi kayo so kung ilan yung nalulugi sa inyo guys kung ano ba nalulugi kayo ng 2 dollars so magiging pre-margin yun dun guys mababawasan maging 80.5 $80 dollars na lang yan kung nalulugi kayo. Pero kung tumataas guys, kung nagkakaroon kayo ng profit, ano, nagka-profit kayo ng 10, so magiging 92 ton yung pre-margin yung pre nyo. So, yung pre-margin nyo na to guys, pwede nyo magamit pa para bumili ng panibagong position sa ibang currency. So, basta pasok itong value na to pag minultiply mo dito sa 20. Pag minultiply mo sa 20 yan, then kung ilan ng quantity ang gusto mo, so dapat pasok itong value na to guys. So, ganon yung margin at saka yun ang dapat yung tandaan. So, kapag naubos na tong pre-margin nyo guys, so, nag-negative na to yung pre-margin nyo guys, at umabot na sa, ang negative niya is 117.5. So, yun na ang tendency na yung account nyo is masusunog o tinatawag na yung capital mo is kukunin na ni broker. So, wala ka nang magiging puhunan dyan. So, Unlike sa stock market guys, kahit po, kahit na bumaba yung presyo ng 90%, so yung losses mo hindi yun kukunin ni broker, maging paper loss lang yun. So, may chances ka pa noong kabawi dito sa Kwan guys sa forex trading, hindi, kahit hindi pa bumababa, hindi pa bumababa sa 10% yung pagbaba ng mga value guys nito at yung capital mo is hindi na sapat kapag nalugi ka. So, it may tendency na nakukunin na yun ni broker, yung capital mo na yun. So, mawawala ka. So, magde-deposit ka na ulit doon. So, yun lang ang kuwan dito sa Forex. So, kaya sinabi ko sa inyo guys, di ba kanina, kailangan nyo ng time. Kasi, sa Forex, kapag yung capital nyo, is nag-negative ay, ay yung pre-margin nyo is nag-negative doon sa margin nyo kung bagay yung negative niya, mas mataas dito sa margin nyo na ginamit. So, may tendency na maubos yung pera nyo. So, kailangan nyo ng cut loss. So, para maiwasan yung guys, so, kung makapapansin nyo ng negative yung pre-margin nyo na mas malapit na dito sa margin nyo, ang kailangan nyo mangyari gawin is either i-cut loss nyo o hayaan malugi kayo or either magdadagdag kayo ng panibagong capital para ma-sustain itong margin nyo. So, para hindi umabot sa point na, mag, na yung negative sa pre-margin is mag Pantay dito or lumapit dito sa margin kasi nga pag nangyari yon kukunin na ni broker yung tinatawag nyo na capital so guys naintindihan nyo na kung paano yung pinagkaiba ng forex saka stock market at ano yung dapat yung gawin so sa stock market guys pwede natin sa tatawagin yung investment na tinatawag So, bakit investment? So, kahit bumaba yung pressure yun guys, so may malaki yung chance darating yung araw na bumalik yung presyo or tumaas pa. So, hindi mawawala yung, nila, yung nilagak mo doon o yung savings mo doon. So, dapat yung mga savings na ginagamit yun, ay yung mga capital or financial na gagamitin nyo dito sa forex or sa stock market ay dapat hindi yung financial na involved sa inyo sa pang-araw-araw na inyong na inyong pamumuhay or gastusin. So dapat talagang wala siyang paggagamitan. So mapupunta talaga siya tinatawag na savings or tinatawag na mga yung pera na itatabi nyo. So, pero kung gagamitin nyo dito yung yung pera na, alam ba, pambahay, alam babayad pa kayo sa 30, then na, yung date pa lang is nasa 15 pa lang. So, gagamitin nyo dito sa forex o sa stock market. So, wag yun guys. So, may tendency na sa pag sa stock market, bumaba yung value. So, ma, mapipilitan ka na na tao dito na ibenta e or i-hold e yung position mo din yung pambayad mo sa bahay mo nandoon na naka na naka-freeze tinatawag dito naman sa sa forex halimbawa ano hindi nalimutan mo ng cut loss so hindi mo na monitor so yung pre margin mo nag negative doon yung negative ng pre margin mo is lumapit dito sa margin so may tendency na it take kukunin ni broker or ng isang company yung yung mo sa bahay so yun ang mangyayari niyan guys so kaya ang advice sa mga pumapasok sa stock trading at saka forex trading na financial is dapat walang paggagamitan kumbaga exist na yon sa lahat ng kwanyo, ng mga expenses nyo sa loob ng isang buwan o sa loob ng ano ba, sa loob ng isang taon so papasok na yun sa tinatawag na savings talaga so kung gusto nyo kumita yon at gusto nyo dito sa stock market so yun ang gawin nyo so kailangan nga lang time strategy So, sa strategy naman guys, so may mga video akong ginawa dyan guys about sa mga technical indicator na kailan nyo gamitin, kung paano basahin para malaman nyo yung takbo ng presyo ng isang stock ng isang stock, stock market or ng isang market ng isang company kung ano yung takbo niya then dito sa forex kung ano yung takbo ng yung currency, ano yung palitan niya, kung pababa siya o pataas ba, or yung indexes. So, yun ang mga nilangan nyo malaman. So, nandyan yung RSI, ADX, so, MACD, at uh, moving average. So, marami pang iyang iba dyan. So, nandyan din yung mga strategy na ginagamit ko para malaman ko yung pagmomonitor sa ang mga stock na hawak ko. So, guys, so, kung gusto nyo sa stock market, so, sana naintindihan nyo yung mga sinasabi ko. So, maraming salamat sa inyo, guys.